Basic! Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige. Tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot.
Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko lima. Anong nickname ni ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Anong nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Love Radio.
Ayos yan! Basic! Love Radio. Music. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning. Tawagin niyo na lang po akong Carlo. Silent listener lang po ako ng inyong programang. Ba't ka nagsasalita ngayon? Huwag ka na Ay, magriyan. sorry. Mga katas ng nakalipas. Ang katas ko po, Kolantits, ay tungkol kay Myrene. Third year high school pa lang kami nung unang naging kami. Uy, Medyo patago. malandi. Pero pagtuntong namin ng college, nagkahiwalay po kami dahil magkaiba po yung school namin. At parehas na po kaming naging busy dahil kinukuha niya po noon ay medtech. Habang ako naman po ay mechanical engineering. Alams na. Basta engineer? Babaero. Aray mo! Pero nung nagtapos po kami at nagkaroon kami ng kanya-kanyang trabaho, nagkaroon din kami ng second chance. Uy, Nagkabalikan po kami, Kolantits. yan ang masarap. Finally, engineer na po ako. Si Mary naman ay medtech na. Marami ng binibemba. Aray mo! At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mano po tito, mano po tita. Kaawaan Ay, ka ni kaawaan Satanas. Hoy! Mukha nga nito. Naiinis kasi ako sa ama mo nitong umaga eh. Buti na lang may bisita, nawala yung galit ko. Darling, may bisita tayo eh. Carlo, Naiinis ako kahit may bisita. Anak, pagtimpla mo ng mainom tong Ay, opo, bisita mo. kayo muna po bahala kay Total, matagal po kayo hindi nagkita kay Carlo. Sige po, wait lang po. Iyo. Oo, Buti balita. naman at naging kayo na pala na naman namin, nagkabalikan kayo. Engineer ka na pala. Kwento mo naman paano ang nangyari. I-backstory mo naman. Ano po nagkita lang po kami nung reunion nung high school reunion. Tapos ayun, sakto single naman siya, single din ako. Oo nga, nagka-boyfriend pa yan. Dalawa yung naging boyfriend yan eh. Huwag mo sabihin, Kanor. Hello?
Eto na po. Papa, Mama, alam naman ni Carlo na nagka-jowa po ako. Wala po kami sinikreto nitong nagbalikan kami kasi we're old enough na po para sa mga sikreto-sikreto na yan. Ikaw nga, Papa, hindi mo sinasabi yung mga past relationship mo kay Mama kaya nagagalit eh. Hindi, nabayaran na ba yung bill, darling? Hindi pa nga eh. Kuryente? Aka na. Yan, bayaran mo yung bill, ha? Wow, pag talaga nabubuking ka, galantik eh. Ganyan ba yan? Ganon yun. Bilang mo ako ng bagong CD. Uso pa ba CD niya? Ay, hindi na ba? Ano ba? Magrenta na lang tayo ng beaches. Sa Video City. Buwan pa ba beaches? Binakita sa CDR King. Okay. At saka after nung reunion, nagka-chat-chat po kami. Nagkita, nag-date. Stop! Bakit pinaba-stop mo, darling? Narinig mo ang istorya. Nagkabalikan dahil nag-reunion. Nagpapaalam ka ng high school reunion nyo, hindi na kita pa ipapayagan. Sinasabi ko na may mga nagre-rekindle. Carlo naman, pag nadadama yung nagre-reunion. civilian, Carlo. Ayoko. Paspas, wag hindi ko papayagan ng biyananin mo sa reunion. Darling, Hindi. matanda Mama, na rin yung ex ko. Bakit paanuhin mo pa yun? Oo nga, hindi niya naman na yun. Alam mo, sa babaero, walang tanda-tanda. Walang edad-edad. Pag nakita, may spark ulit yan. Ayoko. Dali yung mga faculty na bata, yun na yung mga trip natin. Aray mo, pakak. Mama, Papa, huwag naman kayong ganyan sa bisita ko ngayon. Ang pagkwentuhan natin, itong ang aming may team. Ano bang gandang team song namin, Papa? Kasi nagkabalikan kami eh. Muling ibalik. Luma yung mga bago. Gusto ko yung mga Cup of Joe, mga ganun. Cup of Joe, matagal na itong... Maki. Ay, gusto ko ng Grace Note. Anak, wala pang Grace Note ng panahon na to. Hindi, gusto ko ngayon. Makinig ka. Okay, Daddy. Kwento mo, ha? Kayong dalawa, ano bang balak nyo sa buhay? Tito, bago. Actually, abroad po ako eh. Abroad? Uy, okay yan. Malaking kitaan. Saan ba yan? Sa Kuwait. Ay, sorry, hindi ko pala na-mention sa'yo. Mahal. Ano yun? Magkukuwait ako. Ang ganda ng offer eh. Abot ng 120 to 150 daw. Bakit parang nauna pa yung mga magulang ko makaalam kaysa sa Oo akin? Yan, Mukhang kailangan na nating umexit pag ganitong level na ng may tension na. Dapat exit na tayo. Tapos video na lang ako. Bibidyo ko sila. Huwag mo na. Yung CCTV na lang. Sige. Exit muna tayo. Diyan muna kayo. Carlo, pasalubong mo sa akin. Ay, hindi. Nagbago na isip ko. Tayo. Ang tawag doon. Ano? Tayo ang ganoon. Ano ganoon? Tayo ganoon? Ano yan? Para sila hindi mag-away. Tayo mag-referee. Referee. Hindi ngayon ko nga sinabi kasi actually... Parang ang awkward naman. Parang ayoko nang umalis. Dito na lang ako sa bahay. Huwag na tayo umalis. Ito naman... Sige na. Wow. Ano gusto mo tatanggapin ko agad? Sa'yo ko kaya gawin yun. Sabihin ko bukas, may flight na ako. Tas... Hindi pa naman bukas eh. Ganon din yun! Na-approve lang, pero di pa naman ako alis agad. Wait lang. Nakakabigla naman, parang nagsisigawan na kayo. Nandito tayo sa harapan. Hindi, okay. Ganito. Tayo? Alam mo, ang pangalan mo? Jojo. Ay, Jojo. Jojo. Yung pare ko yun eh. Jojo eh. Parang Jojo. Pare ko yun eh. Jojo, stop lang. Hindi, wala naman exclamation point. Jojo. Hindi, Jojo. Tapos ba't na nga muna tayo? Hindi. May point naman ng anak namin. Bakit naman ngayon mo lang sinabi? Kasi... May gusto ko po i-open na nasa kasama po kayo, tito, tita. Tapos natanong ng ni Kanor. Kaya nasabi mo na. Kaya pala. Pero anak, kung ako sa akin yun, matutuwa ako gawa ng maganda ang future nyo. Kaya wag mo na kagalitan. Oo. Mantakin mo, di ba? Engineer na yan eh. Ilang taon na naman yan, Carlo? 3 years po. Tapos balik naman po ako. Wow. Saka, Parang 3 days lang ako makapagsalita.
Carlo, 3 years yun. Tapos ngayon mo lang sinabi, hindi mo lang tinanong kung payag ako. Okay naman yung trabaho mo dito Mas magaganda ba yung babae doon sa Kuwait? Bawal nga yun eh. Oo nga anak, bawal yung Pag mga gusto, nagagawa ng paraan. Kaya nga may internet. Pasensya ka na, pero para sa atin din naman to eh. Oo nga naman anak, para sa inyo naman yan eh. Tsaka, yung 3 taon nyo, ang katumbas nun, maligayang pagsasama habang buhay. Maginhawa, may mga anak nyo, maganda ang magiging future. Ibigay mo na yung Kuwait kay Kay Carlo. Kay Carlo. Sino ba si Jojo? Kumpare ko nga palit ulit eh. Sawa yun ni Marin Chichi. Che at Jojo. Che. Stop lang. So, Ganun yan. parang Ganun may yan sila 3 tuldok. Che. Che. Pag tuldok lang na isa. Che. Che. Isa pa. Jo. Che. Parehas na yan sila. Magkaiba, parang galit yung jo. Ayan mo na nga sila. Parang panglo. Hoy! Gusto mo talaga, Raymond. Sabi mo 2 times. Masop. Ha? Lolo. Lolo, ako yun. Lolo. Na kasi ako. Pero pag tuldok. Wag mo na sabi. Hoy! Fast forward, Colin Teach, natuloy po ako sa Kuwait. Para naman po ito sa kinabukasan namin. First 2 months, masaya kami. Tatawagan. Hanggang sa siguro mga 8 months na yun. Hello. Mahal. Oh, saan ka? Dito lang ako sa Shopwise. Nag-grocery lang ako. Ba't parang may alon? Ha? Ba't parang nasa dagat ka? Kasi yung sound dito, pang summer na. Kaya may mga ganun na effects dito sa grocery. Pang sound, pang summer? May ganun ba yun? Pang summer? Oo, may mga ganun background music. Actually, mali pala, nasa spa pala ako. Saan ka ba tayo? Mahal Diba? Na-prank kita. It's a prank. Asan ka nga talaga? Nasa spa, nagpapamassage ako. Sige, mamaya na ha. Nasa spa? Diba dapat hindi ganyan? Sige, basta pag okay ka tawagan. Oo, kasi background music yun, yung dagat-dagat. Wala. Sige, wala ka rin sa... Bye-bye. Sige, magsimula na yung massage ko. Bye-bye. Hindi ko lang alam. Sorry, sinagot ko yung tawag. Okay lang. Sinabi ko naman sa'yo. Sagutin mo na yung tawag ni Carlo. Pero, hindi ka ba Hindi ba awkward? Parang na-awkward na ako eh. Ang importante, ako yung nandito ngayon. Read my lips. Sabi ko naman sa'yo, ako na lang. Ano yan si Carlo? Malayo eh. Pwede bigyan mo ko lang ng oras para hindi naman mukhang talagang, alam mo yun, nag-overlap yung relationship. Kasi ayokong, lumabas na masama. Kasi, syempre, nagmahal lang naman ako. Tsaka, hindi ko na mahal si Carlo eh. Kahit ano sabihin mo, ganoon pa rin yan, Myrene. Gusto ko maging akin ka na. I love you. Halika dito. Jonathan. Myrene. Oh yeah. Alam niyo po, Colantage, kung paano ko nalaman, sumasama pala siya sa kabatch namin na seaman na si Jonathan. Mamasyal sila, gumagala.
At wala siyang sinasabi pero may mga mata po ako. Mga kabatch namin ang nagsasabi. Ayaw niyang umamin. Hello. Sabihin mo na yung totoo. Anong meron sa inyo ni Jonathan? Anong sabihin na totoo? Yun nga yung totoo na wala akong ginagawa. Ano sinasabi mo? Walang ginagawa. Alam mo, ang toxic mo nakausap Ako toxic? May mga nagsasabi na. Please, sabihin mo na lang. Ang alin? May asahan pa ba may asahan pa ba ako sa atin? Ha, Myrene? Ay, sige. Para matapos na to. Sige, kahit di ko ginagawa. Sige, ginagawa ko na lang. Anong ibig mo sabihin? Total, naniniwala ka dyan sa kasinungalingan na yan, sa chismis na yan. O di sige, aminin ko kahit wala akong ginagawa. Siguro, kung ginagawa ko man yan, ang dahilan ko, siguro kasi, wala ka naman dito eh. Asan ka ba? Oo. May nagpapakita din dito sa akin ng tunay na pag-aalaga. Mahal ako, laging physically present. Ikaw, asan ka ba? Alam mo naman nagtatrabaho ko dito, di ba? Tatrabaho, kung alam ko lang. Ha? Ano ibig mo sabihin? Hindi ka nagtatrabaho, alam kong nambababae ka rin. Hindi ako ganun. Alam mo yan. At hindi po pwede yan dito sa Kuwait. Alam mo yan! Myrene! Ewan ko sa'yo, bye na. Ayoko na. Myrene! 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 Metro's #1 Love Radio. Basic! Aray mo, Myrene. Pakat. Update. We deserve an update. Good morning. Good morning. So, after nung nangyari, wala na. Kasi Hindi na sila nagkabalikan. nagkatuluyan na si Myrene at si Seaman. Okay. Parehong seaman, tirador ng seaman. Hindi naman Seaman si engineer siya sa Ay, engineer pala. sa Kuwait. Oo, Eh. sorry. So, pinagpalit niya sa Seaman. Ayun. Hindi ko makita yung live sa Black Up. Wala. Yan. Good morning. Maganda pala makinig sa Ano ba radyo. Kaya naman pala, ang hilig ng mga parents ko sa radyo, ganito pala. Archie Ram. Aray mo! Aray mo, pakak. Oo. Okay, good morning. Atelina Gabaw, ayan. Myrene, hindi Irene, Myrene. Ayun. Sorry naman daw. Oh, talaga Atelina, good morning. And I Ayun, never. So akala kasi ni, akala ko, nung una kong binasa yung kwento ni Carlo. Thank you nga pala, Carlo. Pero okay naman na daw siya. Nung una kong binasa kasi yung kwento niya, akala ko happy ending kasi 'di ba? Hiwalay kasi sila nung high nagkabalikan school. sila. Diba, Oo. baka immature pa, bata pa. Tapos True. imagine nagkabalikan kayo nung nagkaroon na kayo ng trabaho, mga professionals na kayo. So he was thinking na True. maging okay na sila. Pero all of a sudden, hindi pala. Mama Eds, morning. Mang Kanor, batiin mo yung batchmate ko. Oh, hello, Miss Eds. Good morning. Basta, it doesn't matter. Basic. Galing mo talaga. Si Brent Villarmino from California. Kumusta diha, Col? Ayan. Okay na din yun. Natural talaga yung ganyan. Yung nagkakalokohan. Kaya halimbawa, merong mga lokohan sa relationship nyo. Okay lang yan.
Ano okay doon? Okay Kawawa lang. si Ganun Carlo. talaga, normal lang nangyayari yan sa buhay. Kailangan mong pagdaanan yan para maging mas wise ka na sa relationship next time. Si Felma Sosa, Stephen Salazar, wala na call. Tinalo na siya ni Jonathan. O nga, si Tonix di magiba. From Mindanao. Sebaron from Mayong Czech Republic. adlaw. Ay, mayong adlaw. Tama, di ba? Adlaw is araw, yes. Oo. Nataraki. Nataraki ak. Ibig sabihin, gwapo ako. Sino ba yan? Ayan, mga Bicolano na, ay, Ilocano natin, ha? Sumamit na balasang. Aray mo, pakak. Yan, si Del, hello. Si Bliss, thank you. Mga taga Dumaguete, good morning. Ayan, salamat kayo sa inyong tanong. And I... Okay. Send your stories po, Uncle Dagol or Tanya Chinita. Send nyo lang po. May asawa na ngayon si Carlo. Si Carlo, meron na. Married na siya. Meron na daw siya. Nako, alam mo, mahal niya pa si Myrene. Bakit? Wala. Bakit mahal? Big part. Kasi na-share niya Siguro For me mahal niya lang. dati. Mahal niya Hindi, dati. mahal niya. First love never dies. Ganun ba yon? Ganun yun. Yung first true love mo. May hindi ba lang? May pulse pala. May pulse. Oo. First true love mo. Kasi may mga love na puppy love lang. Pero yung first true love mo, andyan lang yan. Party yan ng pagkatao mo. Parang gusto mo siyang i-share eh. So, the fact na gusto mo siyang i-share, diba? Ganun ba yun? Dahil lang. Hello, Gabs Bautista. Ayan, thank you. Coach, morning. Uy, si Coach Romel. Coach Romel na Kapitay, babaero. Basta Aray mo. sabungero, babaero. Aray mo, hindi yan, taga ano yan, New Zealand yan New Zealand ba yan? Basta taga New Zealand, babaero. Aray mo! Si Doc yun yung may sabong Ay, siya pala Si Doc yun. yun Si Coach. Lalo na yan, Coach. Tas nasa New Zealand pa. Oh. Si Sonny Alexander from Crazy. Makati City, si RJ Jose. Ayan. Sabi ni Coach, aray ko, sus ka, uwi ni mo, Coach. Kawawa. So, yun. Girl shock. Si Jeanette Manuel from Kapas Tarlac. Kumusta mo tananda sa Kapas Tarlac? Okay. Pag nagsabi ba yung, kunyari ikaw yung Tita Max, boyfriend mo na, uy, mag-abroad pala ako, papayagan mo? Yes! Of course! Like, hey, I will not worry at all. Even a hint of selos and pag-aalala, no! Kasi mauuna ako man lalaki! A few moments later. Ay, hello, no! Yung No. lalaki, yung Ay, lalaki. lalaki. Yung lalaki. Ayan. O, diba, sabi ni Mama Lina, tama ka, Tita Max, pag sinishare mo pa siya, like ex ko, si Richard. Ay! Isa ka palina! Manang-mana ka! Kay Tita Max. Pag sinishare mo, natutuwa kay merong happy thoughts or happy hormones. May, ang tawag doon? Oxytocin, something like happy hormones na napoproduce yung katawan mo pag sinishare mo. Pag sinishare mo, love mo pa. Lina. Or love mo yung story nyo. Ganun lang yan eh. Ganun ba yun, Lina Gabaw? Sa akin kasi selective ako eh. I think tayong mga tao, selective tayo sa story na sinishare natin. Ako pag I'm speaking for myself, kapag hindi ko sinishare, at ang pag-share ko, paraan ng pag-share ko ay parang kinikilig. Love ko pa yung person. Ganun ba yun? Aray mo! Pero pag halimbawa natatanong lang, iba yung tinatanong ka, iba yung ini-interview ka sa sinishare mo ng kusa eh. Pero siya kasi effort siya para ilista niya the details. So yung feelings na may miss niya yun. Kahit may asawa na yan. Hindi nga. Gusto niya matuto. Alam mo ba yung sagot niya? Nag-chat Carlo, bata pa kukul. Si Grill Shack
New Zealand? Bakit ako ayaw kita i-share? Grill Jack yan sa New Zealand. ba yan? Grill Thank Jack, you, Mario San OONZ. Luis Jr. Shout out, Krishna na Makati. Ikaw, good Col, morning. di ba? Ano na naman? Ikaw ba si Angkol pala sagot? Ako yung pabugado. Okay. Si Boy, Kaya, wala siya ma-share Monte kasi isa lang naman ex Alegre. niya eh. Ayan. Ay, ex-girlfriend niya na pala. Diba? Wala siya ma-share. Si Roy G. Tulibas, good morning. Ano ba dapat i-share sa bagong taong Si Uncle makakausap nag-iingat mo? siya mag-share sa akin kasi delikado nga sa akin yung mga secrets nila eh. Wala naman akong ma-share, kaya wala. Okay, Okay. lang. Nung bago-bago tayo, ang dami Rico Chloe's Tyson. Sa friend ko yun. Sa friend niya. Sa friend niya yun. Sa friend yun. Nung nalaman niya na, uy, hindi ako safe dito. Lina Gabaw. Natatawa ako kay Rappi, Idol Rappi. Kasi kahit alam niyang hindi safe sa akin yung secret niya, sinishare niya pa rin. Kasi parang yung ego niya, yung pagkalalaki niya gumagana Pare Kajot. Kahapon pabalik-balik siya dito. Kasi di ba may mga girl sa baba? Natutuwa siya, fiesta siya sa mga babae. Aray ko, pare. Ayan. Share mo na, Col. Miss Mars. Ay, Ma'am Mars. Miss Mars, wag Hello, mong Miss linisan Mars. ng aircon pag di nag-share. Malamig pa naman. Malamig. O, di ba? Ibig sabihin meron. Ha? Hindi, malamig pa ang aircon. Yun lang, malamig. sinagot ko lang yun. Ay, mga taga Get Clean, good morning. Aray ko. Kayo una kayo guys. Layo kasi na CR. Sige. Si Chino. Uy, abangan yung Tita Max podcast. Ayan. Eric Orkin, Nico, si Jan. Mang Kanor is share mo siya. Pag mahal mo, tits, di dapat mag-share. Magkabubugan na. Sabi ni Chris. Masiglat. Pero alam mo yung kay Idol Rappi, yung kay Kuya Kajot, yung kala ko alam ko na lahat ng chicks niya. Pero nung nag-podcast kami ni Ate Lita, may mga revelation pa rin. Yung halimbawa yung kay Kumare, panoorin niyo yun. Aray mo. Yung podcast namin ni Idol Rappi. Si Kajot Pinong. Diba, tawan-tawa ko doon. Oo, yung Kumare, yung binembang niya yung Kumare niya. Galaw-gaw. Nakakatawa. Tapos tinanong ko si Ate Lita kung anong nafe-feel mo, nakikita mo pa rin si Kumare. Wala na lang daw. So may face talaga na gano'n na parang nonchalant ka na. Wala na siyang Kasi pake. past is past, never. Saksin. Aray mo, paka. Galing talaga ni Mang Kanor. Huling-huli yung kiliti ng Watson lady. Aray mo. It's ladies. Rappi. Idol Rappi. Idol Rappi. Sige. Bye, guys. Bye, guys. See you Sorry, tomorrow. hinihingi na ako. Layo na CR kasi. Hindi. Bye-bye, May guys. kausap siya sa CR. Aray mo! Mag-good morning. Dagang salamat, Jeff Ilagan. Freddy Abigar ng Mercury High. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh.
Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli.
Kakaiba Sa kasi. uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit nga ba tumatawa? Huling paalam. At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat na sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. 90.7 Love Radio. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Oh! Ay, Ang kasagutan Ah, ng kasagutan oras ng- ay wallet o yung lalagyan
Maria. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang... pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carbs on Tokwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Mabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Masin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Makaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORADIO. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Isa,
Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa Ooradio. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang
I-memorize yan. Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Tanya! Chinita! Ang Tagol! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa ating Siko. Sino Ako? Isang baboy ang ginawaran ng Guinness World Record dahil siya ang most followed pig. Uy, si Peppa Pig? Hindi pa si Peppa Pig yan. Most followed pig on Instagram. Siya ay walang iba kundi si Merlin the Pig. Na isang Vietnamese pot-belly pig na nakabase sa California. Meron na siyang 1.1 million followers sa IG. Ang ginagawa niya, ang content niya. Ang content. Sumasagot siya sa kanyang may-ari gamit ang mga Oink, custom buttons. Pag pinindot niya ang button, sumasagot ito. For example, good morning. Yun ang Oink, pipindutin niya. Hindi siya mag-oink-oink. Pipindutin niya nga. Ano spelling ng oink-oink? Ano spelling? Capital Ong. Oy. Huwag mong kuluin si Manggas. Basta, may mga buttons na kanya-kanyang sagot. May mga recorded audio. Yun ang kanya. Nag-explain. Basta, panoorin nyo na lang si Merlin the Pig. Merlin the Pig. Ikaw, ilan ang followers baboy mo? sa Instagram? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang cute-cute naman ni Merlin. Merlin Hello, the Ate Pig. Merlin. Baboy yun eh. Ano si Merlin ha? Di baboy yun. Lin? Lin? Ano ulit si Lin? Hindi Lin na yun eh. Hindi Si yun. Ate Merly. Merlin. Si Merlin the Pig ay may 1.1. Hindi pala si Peppa Pig ang most followed, no? Si Merlin pala. Pero syempre, Sayang naman si Merlin, hindi niya alam na sikat siya.
Alam niya siguro ni Hindi Merlin. niya yan kasi alam, wala naman silang ganong kapasidad sa brain nila. Yung Grabe, no? Para magkaroon ka ng Guinness World Record Award. Congrats sa... Congrats, sana all baboy. Unique siya. Bakit hindi ba? Binaboy lang. Aray Ang mo! puso ko! Aray mo, Paka! Nandyan ka na naman, pasulak-sulak sa'kin. So may mga button siya, tits. Kunyari, hello Merlin, good morning. Tapos pipindutin niya yung button na Kung ano yung sagot. good morning. Yan, Good sasagot. morning. Or, what do you want, Merlin? Tapos pipindutin niya yung button na isa. I want to play, ganun. Alam niya yung sagot. Yun. Natuturuan talaga ang mga animals. Nakakatuwa, no? Yung Buti isa- pa yan natuturuan. Aray mo, yan na naman. Diba? At saka mga baboy, isa sa mga matatalinong hayop yan. Oo. Kaya nga, ba't niya binibacon? So, yung brief ko yun, hindi yun yung baboy. Ba't niya sinasamgyup? Yung bacon? Yung ano? Brief. Yung brief. Hawak mo ang? Hawak mo ang brief? Ay, yung bacon. Wow, iba na. Ang sarap sa sandwich niyan. Yung bacon? Yung brief. May eggs. May spell. May igi. Yak. May igit. Yak. Brief! Yung bacon. Yak. Hindi, palaman pala yun. Palaman. Yung bacon. Sa brief. Palaman. Palaman yung brief. Uy! Bakat eh. Bakat yung brief? Yung bacon. Uy! Crunchy. Okay guys, maniwala na sana ako guys. Crunchy yung bacon? Yung nasa loob na brief. Ay! Salaw! Ang brief. Hawak mo ang gabi. Si Tita Max ay merong 500,000 mahigit na followers sa IG. Ako 3K lang mahigit, hindi ako ma-IG kasi. Pero si Merlin 1.1. I think girls talaga ang followed mostly sa IG, Instagram. oo. Kasi yung mga babaero nandyan, pina-follow nila yung... Kasi may mga post kami na pang Instagram lang. Aray yung mga babaero... Ba't nagsiswitch na naman? Yung mga babaero... Up, balik tayo, up. Wow! Wow, si Tita Max lang yung may pagganyan. So yun. Hi, Derek Phil. Diba? Good morning. Nag-IG kay si Derek Phil. Meron dami account, pamatae. Hindi yan nag-IG. Hindi, di ba malalaman mo ang personality ng isang tao according sa fina-follow niya sa Instagram. Ako talaga biblical quotes, quotable quotes. Okay, guys. Maki, Self-help guys. book. Sikulo na, mga sikulo. ganon. Tsaka Bible verse of the day. Oh, ganun Yung ba? mga Sikulo, pina-follow guys. ko. Tapos, Maki na, guys. Tapos meron akong Johnny Sins. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamete kudasai. Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay.
galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama.
At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice.
Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh. Ilalagay sa... Nilalagay na daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo, ha? Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang, sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used anyway. Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wait, wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang, ha? Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tsaka nga! Next is... Okay. Harap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan!
Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. Sriracha. And then, okay. Put your head. Yeah. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. Ah, more! One more. Ah, more! Yes! Yeah, okay na yan, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Ah, okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shai. DJ Shai, yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! In the rain. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Oh, isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Say, Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay si songs, by the way. Fairness, sarap, kinaman. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ah! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Mahal ko po yan, ako niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera.
Vito Cruz, oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan niya? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Mal. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang? Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po.
reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Kyle. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Eh, ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibigay ako eh. Mahal po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Kakasalan mo po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Sige ka sa camera. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige.
isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito.
Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo?
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town?
Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalat na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gala. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw.
Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Congratulations! Sa ating winner? Yes, sa ating winner na driver dahil may bago na namang nai-inlove sa kanya bukod sa asawa niya. Yan na naman eh. Wala naman talagang ganyan, guys. Prospect na kabit. Yan na naman tayo, Kaya lang guys, syempre eh. dahil ka-loyal na siya. Yan. Basic. Yan. Good morning. Hanggang ano na lang, pinapakilig niya na lang yung babae. Kasi syempre may asawa na siya, parang si Kadyot. Aray, mandamay pa, guys. Mandamay pa. May winner? Wala! Mamaya, abangan. Wala sa atin. Kaya dapat mag-abang sila sa mga susunod na DJ dahil mag-announce kami ng winner ng 1,500 pesos sa Love Knows No Boundaries! Nahatid ng Charm Fabcon Purple Eternity. Purple? Sige nga, i-pronounce mo amang kanar. Purple. Purple. Parang iba yung spelling sa'yo. Purple. Purple. Parehas yan. Purple. Parehas lang yan eh. Good morning. And susunod ang Dear Love mamaya with Broski Konyo Bicolano. Di ba sabi ko gusto ko yung yung greetings, yung rap? Wala pa namang greeting, hindi ka maghihintay. Ang tagal eh. Yan ay Hindi ako naghihintay. Pwede mabagal o mahina? Ay nako. Sige, ayusin mo ha. Mabilis yung gusto niya, guys. Halata namang inedit yan. Instrumental yan eh. Sige. Tinapay mo na'y pandesal, ang sarap sa salawal. Shoutout ka na, sige. Shoutout. Sino ba yung shoutout? Okay. Up music. Up music. Okay. Okay. Bigyan mo ko ng beat. Yan na ba yung beat? Oh my God, yan na pala. Wait lang, eto na nga. Shoutout. Guys, sayang na yung kurinti natin, guys. Ang mga pala, Pagit ka na pangalan. Shoutout Sino? sa UV Express, Team Bandido, Team Romantico, Team Charlie Papa, kila Kuya George Garcia. Nasabi niya loyal siya, pero hindi naman, may dinadalan siya ng Conchita at kakanin at pulburon. Basic pulburon. Salamat na lang Sa lahat. Salamat na lang. It's your sa turn, lahat. Mang Kanor. Naghang ang cellphone, hindi mabasa.
Ano kaya ang susunod na greetings? Shout out. Shout out, Ayaw shout out, talaga. shout out, shout out, shout out. Let's go na! Roy Mapili sa Tibong Villamor, mga grab driver yan sila. Ikaw ano ka ba, sinilota Roy? Sa Pasig nakikinig siya doon. Wow! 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 Nakikinig pala yan sila. Kala ko nang bababae lang on the side. Parihas yan. Kaya, Nakikinig ng chicks pa sila. Hindi pa namigay. Kawawa ko. Buti pa dito sa Labridjo, mamigay kami 1.5. Oh, di ba? Para Wow. panggas na rin yan. salamat na lang Sa lahat. Shout out sa mga Grab drivers, lalo na sa Team Morning Goods kay J-Mart Morgado. Morgado J-Mart. Ba't ganyan ang pangalan mo? Wala lang. Tinanong ko lang. Huwag mo nang questionin. Kasi mayroon pang joke-joke. Pangalan niya parang si Joke-Joke. Asawa ni Marina Chichi. Ganon. Alam mo ba kung bakit Jok-Jok ang pangalan niya? Bakit? Mahilig siyang mag-joke pero dalawa lang. Joke-Joke. Hindi pa ginawang tatlo na parang si Kuya Will na joke-joke-joke. Si Kuya Will ba yun? Mali! Mali! Si Sino ba yun? Bayani yun. Joke-joke-joke! Ocho-ocho! Joke-joke! Mali ka! Si Kuya Will! Buksan mo't papasukin ako yun! Guys, sandali lang guys. Si Bayani yun! Joke-joke-joke! Ano ka ba? Ano si Kuya Will? Meron din si Kuya Will Wala eh. si Kuya Will! Bigyan mo ng jacket yan! Kuya Will yun! Okay, sige na lang. Talo pa kami guys kung sino ba talaga nagsabi ng Joke! Si Bayani! Sige, tawagan nyo kami. Dali, tawagan nyo kami. 0917. Magpapatawag ka pa. Mag-bye-bye na kami guys. Susunod Enjoy na po. your... Ano ba ngayon? Wednesday! Enjoy your babae! March 25, 2026. Nakasama Tita Max, Tanya Chinita. Uncle Dagol with With Mang Mang Canor Canor. sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, Me. Basic. I-memorize. Memorize! I heard you call. Metro's #1 Love Radio. Basic!